up guys. Dito. So, siyempre hindi na ako mawawala. Selfie tayo. 1, 2, 3. My name is Romer Con, and I will make the first step to achieve all my dreams, hopes, plans, and ideas, so I will have no regret when I die. We are Haribon. Kamusta? Nag-enjoy ka ba? Hey! May message ako sa nila. Wait lang. Sa mga panahon na ganito, tandaan nyo na minsan kailangan yung body yung camera para ma-enjoy yung view. Let's go. Yes, vlogger. Vloggerist. Sarap dito magtambay. Dito masarap magpa-pros with you. Be my editor. Be my lady. Wow! Nasaan tayo? We're in the Philippines? Ano yan? Hindi ito napunta ni mami mo nung pumunta sila rito. Yan no, kita ng buong Pilipinas oh. Oh. Grabe fog doon. Oh. Yun yung moment na naisipan ko mag-vlog. Ganda nung Kasi ang dagat. ganda ng moment yan. Hoy, bababa na yung sunset ha. Ayun na. Sa landscape. Paano nag-exist yun? Galing. Talaga ng pagka. Iwan niyo na ako dito. Sarap siguro mag-camping dyan, no? Stargazing ka. Ang maganda, marami kang choices. Diba? But that is perfect. It's beautiful and perfect. But at the same time. Sa painting mo lang makikita yan. Yep. Yan mo na yan. Iba din. Paano ba yung mga kapatid? Balik na kami. So, kayo naman. Maraming salamat sa panonood. It's your boy Romer Con.